manulo. May magkapagtatangulang kusli. Kung tanda nyo na laban, ang ulang tausang tigagot kung may katoy. Kung maasabay, ang ulang tausang tigagot isa kayo, kung isang ton, magbanuan. Kung kumadanan sa kita, kung ko, paano ato na iba? Makikinang kayo, makikinang kinala, makikinang kayo, kung nanda. Wala'y kalito yun, may kinalitig yun. Kung tayo mag-siyay, barbalis na lang po si katoy. Paano magkuya si kuya hindi tini? Pero wala di sana tini. Ako ngayon nila kaya ako ngayon mo sa pagpuputok. Mga ano? Ako ito sa anak po tayo. Pero may sila kay Rai. Pero kanya po kasi kada duwara naman ito wahis. Pero lang nga dito sila bayayin. Naras ito may bago ito. Ang kilangal. Kinaliragari, buwan ko nakikinangan, may gamit tumayin, kasi tumayay. Ang takas tumating, kaya kasi pag nagawan tumayin, ayaw mo tayo mamatay. Alam si gamit tumayin, kasi tumagaban mo ira. Opo, business ito mo din wala. Kaya kang ka natalusan, kaya makapagtalusan. Talaga kami anak ko sa pag-idiwitan, ang gagagatong di tayo, ang gagagatong pag-idiwitan. Mas didiwitan din ang gamit ko.